Noli Metangere, novelang Katha sa Wikang Kastila ni Dr. Jose Rizal at isinatagalog ni Pascual H. Poblete. Binasa ni Annalie Acosta. Ikalimang Kabanata Isang Bituin sa Gabing Madilim Nanhik si Ibarra sa kanyang kwarto na nasa dakong ilog. Nagpatihulog sa isang silyon at kanyang pinagmasdan ang buong abot ng tingin na malaki ang natatanaw salamat sa nakabukas na bintana. Totoong maliwanag sa karamihan ng ilaw ang katapat na bahay sa kabilang ibayo at dumarating hanggang sa kanyang kwarto ang mga masasayang tinig ng mga instrumentong may kwerdas ang karamihan kung hindi totoong gulo ang kanyang isip at kung siya sana'y maibiging makaalam ng mga ginagawa ng kapwa-tao'y marahil, ninais niyang mapanood. Sa pamamagitan ng isang gamelos ang nangyayari sa kinalalagyan ng gayong kaliwanagan. Marahil kanyang hinangaan ng isa riyan sa mga kahimahimalang napapanood. Isa riyan sa mga talinghagang napakikita na maminsan-minsang natitingnan sa mga malalaking teatro sa Europa na sa marahan at kaaya-ayang tinig ng orkesta ay nakikitang sumisilang sa gitna ng isang ulan ng ilaw ng isang bumubugsong agos ng mga diamante at ginto sa isang karikit-dikitang mga pamuti Nababalot ng lubhang manipis at nanganganinag nagnagasa ang isang diyosa ang isang silfide na lumalakad na halos hindi sumasayad ang paa sa tinatapakan, naliligid at inaagapayana ng maningning na sinag. Sa kanyang pagdating ay kusang sumisilang ang mga bulaklak, nagbibigay galak ang mga sayaw, nangapupukaw ang matitimyas na tugtugan, at ang mga pulutong ng mga diablo, mga nimfa, mga satiro, mga henyo, mga sagala, mga anghel, mga pastor ay sumasayaw, ginagalaw ang mga pandireta, nang nagpapaligid-ligid at inihahandog ang bawat isa sa paanan ng Diyosa ang kanika nilang alay. Napanood sana ni Ibarra ang kagandagandahang dalagang timbang at matuwid ang pangangatawan. Taglay ang mainam na pananamit ng mga anak na babae ng Pilipinas na nanggigit na sa nakaliligid na sari-saring tao na masasayang kumikilos at nangagkukumpasan. Di ay may mga insik, mga kastila, mga Filipino, mga militar, mga kura, mga matatandang babae, mga dalaga, mga bagong tao at iba pa. Nasa tabi ng Diyos ang iyon si Pari Damaso at si Pari Damasoy ngumingiting katulad ng isang nasa kalwalhatian. Si Fray Sibila ay nakikipagsalitaan sa kanya at iniaayos ni Doña Victorina sa kanyang pagkaganda-gandang buhok ang isang tuhog na mga perla at mga brilyante na kumikislap ng sari-saring kinang ng kulay ng bahaghari. Siya ay maputi, napakaputi marahil, ang mga matang halos laging sa ibaba ang tingin ay pawang na nagpapakilala ng isang kaluluwang kalinis-linisan at pagka ngumingiti at natatanyag ang kanyang mapuputi at maliliit na mga ngipin, masasabi ang isang rosay ay bulaklak lamang ng kahoy at ang garing ay pangil ng gadya lamang. Sa pag-ita ng nanganganinag na damit na pinya at sa paligid ng kanyang maputi at linalik na liig ay nangagkikisapan Gaya ng sabi ng mga Tagalog, ang masasayang mga mata ng isang kolyar na mga brilyante. Isang lalaki lamang antilaman din hindi dumaramdam ng kanyang maningning na akit. Ito'y isang bata pang Franciscano, payat, naninilaw, putlain, na tinatanaw na di kumikilos ang dalaga, buhat sa malayo, kawangis ng isang estatwa na halos hindi humihinga. Datapot hindi nakikita ni Ibarra ang lahat ng ito. Napapagmasda ng kanyang mga mata ang ibang bagay. Nakukulong ang isang munting luwang ng apat na hubad at maruruming pader. Sa isa sa mga pader, sa dakong itaas ay may isang reha. Sa ibabaw ng marami at kasuklam-suklam na yapakan ay may isang banig. At sa ibabaw ng banig ay isang matandang lalaking naghihingalo. Ang matandang lalaking nahihirapan sa paghinga ay inililingap sa magkabi-kabila ang mga mata at umiiyak na ipinangungusap ang isang pangalan. Nag-iisa ang matandang lalaki, manakanakang naririnig ang kalansing ng isang tanikala o isang buntong hiningang naglalampasan sa mga pader. At pagkatapos, doon sa malayo ay may isang masayang piging, halos ay isang mahalay sa pagkakatuwa. Isang binatay nagtatawa, ibinubuhos ang alak sa mga bulaklak sa gitna ng mga papuri at sa mga tanging tawanan ng mga iba. At ang matandang lalaki katulad ng pagmumukha ng kanyang ama, ang binatay kamukha niya at ang kanyang pangalan, ang pangalang ipinangungusap nakasabay kasabay ang tangis. Ito ang nakikita ng kulang palad sa kanyang harapan. Nangamatay ang ilaw ng katapat na bahay. Huminto ang musika at ang kaingayan. Ngunit naririnig pa ni Ibarra ang kahapis-hapis na sigaw ng kanyang ama na hinahanap ang kanyang anak sa kanyang katapusang oras. Inihihip ng katahimikan ang kanyang hongkag na hininga sa Maynila at wari mandi natutulog ang lahat sa mga bisig ng wala Nariringig na nakikipaghalinhinan ang talaok ng manok sa mga relo ng mga kampanaryo at sa mapanglaw na sigaw na alerta ng nayayamot ng sundalong bantay. Nagpapasimula ng pagsungaw ang kapirasong buwan. Waringay na nagpapahingalay na ang lahat. Si Ibaraman ay natutulog na marahil ay napagal sa kanyang malulungkot na mga kaisipan o sa paglalakbay. Ngunit hindi tumutulog, nagpupuyat ang batang Fransiskanong hindi pa nalalaong nakita nating hindi kumikilos at hindi umiimik. Napapatong ang siko sa palababahan ng durongawan ng kanyang selda at sa lunang palad ng kamay ang putlait payat na mukha. Kanyang pinanonood sa malayo ang isang bituing numiningning sa madilim na langit. Namutla at nawala ang bituin Nawala rin ang mga bahagyang sinag ng nagpapatay na buwan. Ngunit hindi kumilos ang fraile sa kanyang kinalalagyan. Niyaoy minamasdan niya oy ang malayong abot ng na napapawi sa ulap ng umaga sa dakong bagong bayan, sa dakong dagat na nagugulaylay pa. Dito nagtatapos ang ikalimang kabanata.